mga kabingka kung mahimo gid diri mga kabingka no magkuan gid mo kanang si tawa ka na kanang piniil gid mo diri mga kabingka kay alos lubong mo yung kuan gid diri mga kabingka na isod kog lakad padulong kung dito dapat na side mga kabingka diha ang I love Mati mga kabingka no Bingka na natakot kailan sa kang suma Davao Roel kang mga gabi suruyo na po 2,000 years later. okay no mga kabingka napakyas man no padulong man nun kami karon dito sa may Penongs mga kabingka ano yung maingon mo mga ano yung maingon dia Rugin na kuan nagbaktas banda ay kung maingon mga driver ha dapat man mo ba kumpleto ba kumpleto laging handa dito dili may tawa nga na perwisyo magud ni mga kabingka god dalawa kamo mga kabingka mga driver matambag na ako dia ayo mo pagnunana para dili mo mayuna dalawa ang kalaki na mo diri nagbaktas na noon mi tungod na inyong kalaki ninyo ba so kanang mga habal-habal nga kanaganing walay mga lisensya dapat tarungon ninyo inyong style nga tanawa kung wala on tay dakop-dakop karon di nagbaktas na ninyo noon ni nabo na mo ron o gani layor ba kay tong pinong sid mga kabingka so mo baktas ni padung dito sa pinong may na lang pod mga exercise pero tawa niya mga kabingka tanawa mo mahurot bila ka right kaya ni mo kuan kaya mo mga 100 rice marag kaya jud kay perting layo ang baktason okay so lang ka minuto mga kabingka no baktas sa yun dagto lang yung time budget ni ani ron okay grabe gid among 100 moment din mga kabingka pinaka-worst yun no maingon yung mga kabingka kapuya gid ang style lang yung mga kabingka no grabe jud kay ba tungod lang yun sa mga pasaway ng mga driver tawa di na resulta na mo mao gani ang resulta no ni nagbaktas na mo dagko yung singot ani sa bantay ito kay Rudy na di kakauro to 100 ay ulang pa na grabe jud kay no ako maingon jud wala ko yung pamahaw pinugto buhol ng tanan mao gani ako maingon jud mga kabingka matambag na to dapat tarong-tarong gyud mga driver so diri na lang ta karon mga kabingka no naana ta karon diri sa may Penongs mga kabingka so sulod na ta diri mga kaon grabe jud kay mga kabingka ho kaya ka-works diri mga kabingka no diri na side mga kabingka unsa yung maingon ning mo da Rugin ha unsa yung maingon ning ay pamubong grabe jud kay no kung kita ta diri sa side mga kabingka may sige diri mga kabingka so dagan kay diri na side mga kabingka so dagan kay diri na list na kaon diri mga kabingka sa may Penong sa may Katalungan ka
karon mga kabingka no, bad trip gid ni Rogin Bulaklak na. Kay kuan ba kanang ang sa kuan, ang gwardiya dito sa Mayte. Kay abi daw niya nga hindi mag-order, so ingon pa daw siya dagan pa kay siya chichiburichi nga bawal daw manager, bawal daw video dito, bawal daw mag-vlog dito kay kuan daw basi daw masuko ilang manager, pero wala kang gapon, di ba? Tama. Kay kuan gyapon ang ubang gid dito mga kuan dito, kung siya rin ni-react dito ang gwardiya, di ba? Ang maingon ako atong gwardiya hato, chip, ay pag ginana chip, kung may ginana ka chip, ay pag ginana, di ba? Para dili ka maana-anaan. No, pasalamat gani mo nga nadayo, di ba? Na dili maliban sa dayo, gi-documentary gid ako para kay buto na dili na ba kinailado ng inyong kuan ba, inyong Restaurant? o restaurant, di ba? Ilado na behind na ba kay mo, ako gitabangan ta mo para mo angat mo balik gani. So napay mga kumpon si Chibrichi ng gwardiyaha. Wala gyapon buong panis gyapon dili man sa ino nga naginambog. Ang ako lang ana kung mag-ana ka chip ay gito na kay para dili ka mana-anaan, di ba? Tama ba ko Bulaklak? Tama kayo kay busog kay ko, tanawa akong tiyan. Ang tiyan kayo. Kabulan pa ni. Ito yung maingon na to, itong gwardiya may Rogin. Kuan, maingon ako ato. Oh, advance ra kayo sa mag-isip. Mao gani nya abi daw abi manggod niya nung kana ganing sa tawagan na kana pa. Dili ta mag-order dito ba na Ang speak niya. tanawa tanawa ang pagkuan nato dito, pagawas nato dito Tanawa. ni nahilom siya. Anong masimo? Di ba? Nga. Mo okay nga jugay tong kuan jugay tong kuan sikyo wala man igor na naman guys nang anak ana naman yan ang buko na lang siya kay nauna to. Ay, abi nung kuan tong mao gani nag-documentary gani ta dito. Abi ang purpose na mag-documentary ta dito, kuan na ta dito, mag-order gani tapos maka-bad trip ang dito kay ito, di ba? Dapat ato dili siya maglana ang gwardiya, dili man sa ino nga makaulawan na to tong gwardiya. So kuan na to ba maka-bad trip lang dito itong gwardiya kayo, di ba? Abi siguro niya nga dili ta mo kuan dito. abi na kuan, ura ta magkuan na. Oo gani. So ako dito maka-bad trip na yung nanay. Tapos baga trip. Bad trip pa. Mo gani kanang kuan ba kanang ako wala ko'y gana magpakatawa ba kay kuan ba kana ganing sa taon na maka-bad trip itaw kayo kung kuan unta dapat hindi siya magnana kay para di siya manaan. Di ba maka-bad trip juga yung kuan ba? Grabe juga yung Oy, nay, kuan so, ito ng mga tao din. So, kuan ba kaning grabe bitaw kay ano? Grabe jud kay mga yang kuan sa karang sa tawagan ganing gwardiya ba? Ang sikyo. Puro man ay sige ko hindi ka dili ang ako ato wala ko gana magpakatawa ba kay siyempre na bad trip ko atong security guard dito Wala mo? dili ay sa abi nang gud niya nga dili bitaw siya magkuan abi niya nga nang dili ta mag-order dito magkuha lang tagkuan dito ba mag-documentary tapos ang nakamali lang dito tong gwardiya ng Gudato nakamali ng Gudato kay kuan siya kana ganing sa tawagan kana ganing nagdagan kay sa chichiburichi niya pahuman ang ending gyapon dito wala di ba buong panis gid kay ang gwardiya so ang kuan na ang matambag na ko tayong gwardiya dili siya mga para dili siya maana-anaan no Tama dyan, tama. nang hupo siya nga tanawa pito mo gito matanggal ang iyang buhok gani upaw lang kagwang ba grabe jo abi na ko gisa tuin ng wit abi na ko ganang waiter ba ang di siya kaagi so sus ang gwardiya man din nga pahak payo klaro abi stress kayo ba stress lagi kayo ng Bulaklak so may plano no to karon mo karong Bulaklak Para mawala atong stress, atong kalagot, atong mga unsa pa man na ay pabugnaw ta. asa mo nakapin mo pabugnaw Pwede sa mall. ay wala layo ay panggit ko sa Dali, basta mall na. Basta kabalo mo, dagan mall. Pero
among Pero dili among buwan mo kanang pinakagamay nga mall. Oo. Pinakagamay nga mall basta kanang Mini mall. Mo gani mini mall nga lang 24 hours, di ba? 24 hours na siya. So dagan kay dito mga dili man sila okay kayo. Okay. No? Mini mall. Paman sa mini mga kabingka kanang mong nahimutang diri ba. Hapit ako mabulas sa kanan. Tawa na bad trip. Oh lagi na bad trip. bad trip ba? Dapat iputang nimo sa lugar imong pag bad trip kay basig sige kag yaw-yaw mga sige kag yaw-yaw. Ya pala diri kag kabalo diri mo. Nahulog. So, kung yung tumanan, no, dapat ang inyong kainit sa inyong ulo, ibutang lang sa inyong mga kabingka, no, nanaway karon diri sa may elementary, no? Yeah, karon gin, na bad trip pa ka. Wala na kay Gwapo kayo diri ang ilang country mga kabingka na ay wow, ay fountain diri, ay ni fountain diri mga drone. Tanaw na ko diri. Gwapo kayo. Power awo na nag-agas dito no. Oh grabe. Hindi na kada maglawas. Ay lawas na dai lang. Duha man ko inong ko. Lawi kayo. Yan no. Lami kayang tubig dere. Ali na mo dere. Okay kayo. Karon mga kabingka no, nanami karon diri sa may kuan, barangay hall sa may Katalunan Grande. Asan makabulaklag kasi tago-tago de man hindi ko tago-tago de bulaklag ba. Wapo man magtago ka para Bulaga tika. Kaya no, magpasakay na mi og ng motor karon mga adi namin sa pan guys. Katalunan Grande Barangay. dito dapit ang kuan center mga kabingka no. Ang oras karon di sa bulat tayo so wala sa mo. Sira na may wa. Barang alas 7 na jud 8. Alas 7, alas 8. Alas 7, 8. Abi na ko alas 8 na ba? Nagdudua ka sa imong kuan ba? Nagdudua ka sa imong mga pandutiyo. Sige, magjukag balin-balhin na ito. Ano, mangita mo kung view kung asang mas anak ba? Mau gani, diri dapit nga side mo. Dili ta mo ako kapulong warning diradyo man. Lagi na kabutang gid warning. Gani. Ya dia kay mama na i-construct pa man guna dia no. So mo na nga dili gid mo patakata diri lagi kay nakatumbling gid diri dapita. So magulat kami og karon motor mga kabingka para uli na mi sa among dapat yan. Kay bulaklak ba wagi di klaro mamiya gid si bulaklak. Ana man kay padaplin ta ba para iwas disgrasya. Kay advance mag-isip ba? ana din. So nga tapos luwi na gid dito mga side mga kabingkan di isugkan ng ng kuan ba kay maigo magudog ka ng kuan ko daw ka ng widening. So mao na nga kuan ng mga kabingka. So pasensya gid sa mga igo dito dapit na side mo mga igo na dito sa mga side damay na gid mga kabingka. Ino ang mga kabingka na nagpa-shoutout si Ate Wilna, okay? Ayaw lagi ba kay sakit? Hindi sakit daw. Okay? Si Sumas, no? Kidot, okay? Si Sit Hen, si Lex Lergo, okay? Si Galang Maki, Junalun Ibanez, BT, okay? Muskiro OFW sa Dubai, okay? Si Joseph John Tajos, okay? Akong auntie na si Liz o akong uncle na si Bobong, no? Happy anniversary daw nila karon daw adlaw, no?
Yes, Jan Rafael Do Bacalso, okay? O si Dicoy, Prinsoy, okay? Joshua Luis, okay? Berix Do Mantay, Lim Justin, okay? Jamil Di Rallo, Jari Ray, okay? Alfred Magate, Pinrabina, okay? Omar Havayana, okay? Usman Aaron, Josh Ajan Mark Ladanga, okay? Si Josh Basidon, okay? Frank Fred Prick Rajos, okay? Kalida, okay? John Paul Prince Udal, okay? Dong Edmar, okay? James Acolod, Jason So Antrodna, okay? John Nico Moral, John Rafael Dayanon, o si Marta Galog, Joshua Carion, no? Si Mateo Midel, si Jan Kong, si Ajo Florido, si Mateo Midel, Yumil Carion, yes, si Tolwex, no? Ay si Labay-Labay Mangga, si Tol Jan Udang, si Tol Kairni, si Tol Dingbong, si George, o si Tol Angkol, no? Alias Eric, no? DJ RJ Mantalaba, Davao Mix Club, Davao del Sur chapter, kumbagitan amigo na si Jumong Rodriguez na diya sa may Samantha Homes Catalinan Grande, si Christian Parra